Ayan ito ni Gordon, no? Lacson. Yung napapahiro, yung may issue, When I said that the policemen can accept gifts in gratitude, but in small token, I was stating the words of the law. Hindi man nila I can forgive Lacson for coming out with a erroneous tongue. Pero hindi ko matanggap itong si Robredo na abogado. You are giving an illegal order. Abogado man kayong iba dito. Nandyan mismo sa Anti-Graft and Corrupt Practices Law. Merong sentence dyan, exception. If the gifts are given in gratitude and in nominal and tokens, that is allowed. That is what I used when I said that you can. Si Lacson, Mr. President, do you know na? Tahimik lang ako. One may be because he's not a lawyer. But his penchant to just right away in every issue dito, I think he's running for president, but I would caution him to be more circumspect because pagdating ng panahon niya, yan ang magagamit ng mga kalaban niya. Sheer ignorance, trying to be a crusader but ignorant. Yung mga ganon. Basta dito sa akin, lahat na yung EDSA na yan, sabi nila, ganon. Sabi ko, nung narinig ko, sabi ko, wag na. So ngayon gusto nila i-revive. Ilang buwan na lang, 2 years and so many months. Hindi ko na yan matatapos. Pagkatapos niyan, sabihin pa ng mga tao, nag-iwan ng project ito si Duterte, hindi tapos, kinurakot siguro yung pera. Kaya nung mayor ako sa Davao, lahat ng projects ko completed when I vacated the office. Sa awa ng Diyos, since 1988, takbahulan mga talo. Wala talang talo. Diretso-diretso na hanggang the presidency. Pero yung mga project ko sa Davao, sabi na how many years? Sabi niya, kailangan yung lahat ng projects matatapos ninyo. Huwag kayo mag-iwan ng project na hindi matapos. Kasi, kagaya ninyo, magtakbo kayo ng congressman, may realign yan. Some of you will go to Congress, others will become eventually the governors. Mabutit na lang, hindi ko naman minalahat. Pero yung, corruption. Kita mo yung mga gobernador paski sa amin. Congressman. Adventure lang ang sakyan. Noong na-congressman. Land Cruiser, may bahay na malaki doon sa kanyang lugar. May bahay pa malaki nandyan, seaside. Sabihin na makapera, gano'n ang sildo ng congressman. Kaya, if there is any one thing that I'd like to impart to you, very important, is yung wag kang iwasan mo talaga yung issue ng corruption. Maybe, just maybe, that was the same thing that carried me to the presidency. Today, baski sino tanungin mo, I'm sure you have a friend in COA or saan. I do not sign contracts for government. Kung public funds yan, airport, nitong sa San Miguel, o dyan hindi dumadaan sa opisina ko. Madaan sa opisina ko, yung policies lang pati, yung promosyon ng
Lahat sa gobyerno nila, promotion ng military, lahat. And I have about 60,000 appointments to go. Ganun. Ang iwasan mo talaga yung corruption. Kasi makikita mo, even sa aming probinsya, magagandang bahay, mga customs, BIR, sa aming subdivision. And we have taken it for granted. Lahat, all these years. Dito sa aking panahon na ito, I simplified my campaign. What did I promise you? If you remember, and if you listen, I said, I will deal with graft and corruption. Sabi ko, itong droga na ito, hihiritan ko talaga to. Tapos, yung maghanap ako, if I can improve, I did not know then that anong mangyari sa China nung bago. Kampanya yun eh. Kasi galit ang in-check sa atin. Ngayon, nagkakausap. Pero yung EDSA, hinayaan ko talaga. Because one lady senator said na, no, makorap yan. Hindi pa nga nag-umpisa ng project, nagsasalita na ng, yung, akala mo, yung kaharap niya, corrupt, hindi, kasi siya hindi. Sabi ko kay Grace, hindi lahat ng tao dito sa mundong ito magnanakaw. Better control your mouth na holier than thou ka. Kaya wala, sabi ko, let it rot. Ayan. Sinadya ako talaga. Pagdating ng panahon, putang ina, meron ng solusyon, sabihin niyo corruption. O di, kayo. Kaya nga, legacy niya. Make it a legacy. Sa pagkapolitik mo. It's not mine. Ako, I'm sure that, I said, ang babata pa ninyo. I mean, relatively young. Yung kayong next, maging governor, congressman. But remember this, I will not stay in this. Ilang man sa alis ako. Unless you can stop corruption in government, and unless there is law and order, even if there is, paski sinong ilagay ninyong nandyan ngayon sa political horizon, wala. Either you can have a leader who may know of something to solve our problems, or you change government. Kung wala yan, wala. And we have to continue to worry about our grandchildren. Kaya itong NPA, terorista na ang tingin ko sa kanila because they have been reclassified o ang category nila ngayon. I would be more proactive. How would that be? Well, but kailangan something has got to give. Do not kauta or hayaan mo lang sila. Huwag mo naman awayin. Pero huwag ka kasi in the months to come, hihirit talaga ako ng gusto. Might as well forget about the peace process. We tried. I invited some of the communists in my cabinet. Nagluko naman. Most of the money, the appropriations of their office went to the communists. Bili ng bala, bili ng mga baril. Kalukuhan to. So, gusto ko na baka matapos ko. The 2 years would be baka, pero takot ako sa lahat itong ISIS. Baka galing talipaw dyan sa hulo, mag-akyat na ng Sambuanga, tapos, they have done that in Davao. Yung i-parking nila isang truck yan, puno ng TNT, tapos, dyan tayo talaga magkasubukan. Takot, it gives me sweaty palm. Malalamig yung kamay ko, mag-isip ako ng, but those are the big problems aside from elections.
how to handle this, yung droga. Ang droga, hindi mo talaga, they are responsible for the social dysfunction of the country today. Ang droga, basta tinamaan niya ang tatay, bagsak ang pamilya. Most of ang mga nanay, magpa-recruit na lang sa Middle East. And some never came back. They were sold to the slave markets of Africa. Marami yan sila. When we make the final accounting, marami yan na hindi na nakita. Nandoon na yung mga slaves na talaga. Ngayon, yan ang droga eh. It creates a social dysfunction. It destroys the basic unit of our society, the family. Yung iba mag-alis, ang asawa iiwan doon sa lola, minsan sa yung kapitbahay lang nila. Because of poverty. Now, if you do not interdict this idiotic drug, maniwala lang kayo dyan sa human rights, at dyan babagsak ang ating bayan. Matakot lang kayo sa mga puti nitong potang inanto. O wala. Patay tayo. Kagaya nitong Iceland, yung nag-sponsor ng resolution na imbestigahan tayo. You know what? In Iceland, they allow abortion up to 6 months. You add a few days more and the fetus would have an life of its own. And that is a human being already. 7 months, ilang araw na lang, maglabas yan, buhay yan. Itong Iceland nag-sponsor na to condemn itong patay na mga kriminal. Putang ina nila. They worry about a criminal na nagsisinisira ang bayan ko, tapos ni-rape, kung sino lang papatayin para lang makakuha ng pera. Itong Iceland, they allow the slaughter up to 6 months. I-abort ang tao. Kaya, huwag ka mag-ayad mo ng itong mga puti na gusto nilang, they want to impose the putang ina. Kaya ako, nagpuputang ina ako, binabastos ko ito. Sinasadya ko yan. Tapos dapat hindi ako nagpuputang ina. Behave ako doon. Dito, kasi napilitan ako, kasi ina-atake ka. Then, you make a reply. You respond. Hindi naman nila pinapublish. Kung may publish man, doon lang sa loob makita. So, itong mga rapper, pagkatagal sabi ko, putang ina nyo, ang babaho ng, I just cannot pronounce the kili-kili mo o yung, binabastos ko talaga sila. You live in with no recourse. Yung binabastos mo pagkatao ko, drug, kung ano-ano, pabikoy-bikoy, sinasakyaran nila. O ngayon, kita mo yung bikoy, di pati ang madre. Tapos yung si Jude, kanilang Jude Sabio, bumaliktad na ngayon. Gusto na nga, siya na ang witness kay Trillanes sa sedisyon. Kita mo ng politika ng Pilipinas. Pero ako ba, kayo, malaki pa ang pag-asa ninyo. I'm sure a third of you will become governor. Sigurado yan. Sigurado yan. Kaya patayin mo pag hindi mo papatay mo para hindi rin matagal. Kung magtakbo pa yan ng another 2 years, ilan yan? 6 years? Gastusan mo lang kung may naiwan dyan. 100,000, go na yan. Pambos mo na lang. Para mamadalian. Ako kasi, naging mayor, naging congressman, naging mayor uli, vice mayor ng anak ko,
tapos balik naman, tapos diretso na sa presidente. Ang isang nakita ko sa experience ko, ang pinaka-powerful matalo ka, corruption. Lalo na marunong mag-program ang kalaban mo, patay ka talaga. Kuna ng picture, tapos presented to the public. Yung bahid ng korupsyon ang bantayan ninyo. Do not do. Kaya na, pag nandoon ka na din, you have a choice of pagandahin mo yung bahay mo, steady ka lang. Yung bahay mo nga, yan lang. Palinisan mo lang, repainting, ano. Ang pera, taguin mo. Kaya in your old age, kung mayroon man extra, naman hindi mahirap dito na magtanda ka? How do you think you'll live in this planet? Kung paabutin ka ng 85, saan ka magkuha ng lugaw mo? Doon pa sa mga anak mo? Sila pa ang magpasubo, mga medisina. Pag magkasakit ka, sasangla pa yung mga nila. Sangla pa yung mga propiedad para... Kaya pag nanay, tatay, baski na maubos yung pera mo, gusto mo talaga buhayin. Kaya sabi, no heroic efforts. Ako, nanay ko, ang tagal sa ospital. Kaya sabi ko, hayaan mo lang dyan, maghanap akong pera. But eventually, sabi ng doktor, wala naman to. Huwag mo na lang pabain yung paghirap ng nanay mo. So, pumayag na ako na tanggalan yung ventilator. So, yun lang. Gusto ko lang malaman niyo, there are so many wherewithals dyan sa pagka-vice mayor ninyo. So, kung hindi mo naman kalabanan yung, kung kapatid mo yung mayor, sabihin mo na lang, kapatid kita, pero kung hindi ka makipaghati dyan sa posisyon, magpatayan talaga tayo. Pero kung ang advice ko, at this, hindi ko masabi, but at this time, do not allow corruption to take. Yan lang yun ang advice ko sa inyo. Wag ang corruption patay na. Wala talaga. Pati ang military police, walang respeto sa iyo. Ngayon itong mga huwag na magsisiraan patay ng tao. Basta I'm glad that you've come here. Allowed me a few minutes of talk to you. Yun ang ano ko. If you want to, kung hanggang vice governor ka na lang, huwag ka na lang mo. Hanggang vice governor ilang election, puta na. Mag-retire ka na lang. If there is no light at the end of the tunnel at makita mo ikaw doon, governor ka, di ba? Kung sabihin mo, 10 years, hindi, bye-bye, mahirap yan. Ito pa magnegosyo ka, mas marami pang pera makuha mo. So, ang advice ko talaga, sa totoo lang, kung gusto mong madalian, patayin mo na. Pero wag mo sabihin utos ko. Pero pagka hirap ka, how to be the governor without, with the help of, magkaibigan man tayo lahat. May DDS ako dyan, padala ko sa inyo. Hindi, biro lang yan. But really, kung anong may problema kayo, tapos you want it solved, and you need not have the intervention or the intercession of the governor, you are free to come to me. Baski just have an appointment with me. Kung ano man yan ang gusto ninyo, ibigay ko sa inyo. Kung gusto mo tapatan yung project ng governor, lalo na yung mga pangit, okay. Sige, tapatan natin. Pero yung mga gobernador na maganda, wag yan kasi
tabla-tabla lang. That is all I can say. Stay out of that thing about corruption. Muna. Thank you. Thank you for your message, Mr. President. We shall now proceed with the photo opportunity, and we will have 5 batches.